Salamat sa ating mensahe ng awit na pinagkaloob sa atin ng ating mga kapatid dyan sa Joy of Troy Church in New York. Sa Troy, New York. Sila ang ating mga mababait, masigasig na mga kapatid dyan sa Troy, New York. Sa pangunguna nila ni Sister Jem, Brother Wesley Baggett at ni Dr. Jared Maratas, ang aking kasamahan sa Mountain View College, ay patuloy na naglilingkod sa Panginoon diyan sa New York. Sa ating mga kapatid na nasa linya ngayon, kay RJ Golani na nasa Mandawi ngayon. Kumusta RJ? Kay Lilibet Chavez sa Australia, kay Pipot sa Laguna, kay Eunice Alquizar, kay Alquizar and Aklon family, kay Kawai May, kay Sir Elias Baladhay ng Makati, Yasmin Ditorio sa Cavite Emos, kay Sam Luzara dyan sa Tagaytay, kay Architect Villacampa, Arnel, Menda Arienda dito sa Silang, kay Terzing Gruyal, kay Noxis Jazz, kay sa lahat ng ating mga kapatid dyan sa Bacolod, sa Iloilo, sa Canada, sa Europe, sa London, kay Jonathan Ostero, kay King Raf, no? Dyan sa Middle East, no? Sa United Arab Emirates, okay? Dyan sa Amerika, sa California, sa Africa. Purihin natin ang Panginoon sa isang privilege na ipinagkaloob sa atin. That we are getting so close to heaven that we are also getting closer in time with this technology of virtual connections. So ang ating pag-aaral ngayong kapatid ay palalim ng palalim ito, pero paganda ng paganda, patamis ng patamis naman ang ating panglalasa at palinaw ng palinaw ang ating mga mata. Yan ang napakaganda sa growing in grace. Kasi pag lumalago, big sabihin, lumilinaw din ang ating mga pananaw at ang ating mga paningin. It's only Christ and Christ alone. Okay? Yan ang pinakamagandang balita para sa bawat isa sa atin. So iso ay isang suhito na ang sinabi ang karnero, mabangis na hayop. So isang katanungan, no? Ang karnero ba ay mabangis na hayop? So napaka-loaded siya na title, kapatid. Sino itong karnero? Bakit siya mabangis? Mabangis ba siya na hayop? So dito mag-struggle na mismo ang ating understanding. Kasi pag sinabi natin karnero, ay talagang meek siya, di ba? Meek siya na hayop. In fact, sa dalawang hayop sa sanctuary offering, ito lang ang umiiyak at hindi nagre-react ba? Umiiyak siya. Kaya maganda nating titingnan, susuriin itong subject natin na nagsimula na tayo dito sa Mount of Olive at ngayon, kagabi, pinag-usapan natin kagabi pala yung Matthew 24:14, nakikita na natin yung pinaka-issue ng gera. Okay? That must be clear for all of us, Adventist. The issue of the war, kasi ang alam natin, we are in a war. Minsan nakalimutan natin na gera pala. So sa gera pala ngayon ng great controversy, ano ang doktrina na pinag-awayan? Ano yung inawayan na doktrina? Kasi yung mga previous doctrine natin, may panggagayang ginagawa. No, mayroon siyang tinatawag na imitations, kapatid, na pumapasok din sila. Kaya dito, magandang titingnan natin yung biblical injunctions mismo. Okay? Maganda yung biblical injunctions
Ang nakaganda dito kasi word ni Jesus mismo. Okay? Tayo'y manalangin. Great God, loving Father, sa mga oras na ito, aming itagubilin ang aming mga puso't isipan na sa iyong mga pangako, sa mga salita ni Kristo na kanyang ibinigay sa Mount of Olives, at ngayon itinuro sa amin ang river. Tulungan kami, Lord Holy Spirit, to understand and to grow in grace in the knowledge of Christ's revelation intended for us, the last generation. Into the hands we commit everything. In Christ's name we pray. Amen. So may sinabi si Kristo, kasi nakita na natin yung pinaka-ending, no? Yung the battle of the doctrine, the 1,000 years on earth and 1,000 years in heaven. So yun ang nakikita natin ngayon, ha? Nakikita na natin yan. Na malinaw yan sa sinasabi ng Panginoon. No? And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Then shall the end come. Ano kaya yung end na darating? Dapat na itanong din yan, ano yung then shall the end comes? Kasi pag sinabing end comes, papasok sa ating isipan, matatapos na yung kasamaan o matatapos na ang kasaysayan ng redemption or matatapos na ang provision. Sino kayang provision? Sa God's people o sa mundo? Palinaw ng palinaw. Then shall the end comes. So kailangan maintindihan yun. Ano ba yung end na darating? Of course, ang generic niyan, in-interpret agad natin, then shall the end come. Christ will come. Christ will appear in the clouds of heaven. Yun ang iniisip. Yun talaga ang generic understanding natin. Kaya, bususihin natin ito, kapatid, kasi mayroong sinabi si Kristo just right after the verse 14 na sinabi niya, then shall the end comes, na makikita natin na yung activities of Christ coming, nagsimula tayo sa Mount of Olives, paano tayo makarugtong doon sa river? Hindi tayo yung ating ipurma-purma na tayo ang mag-form. Hindi, kapatid. Ito lang ang presentation ng Biblia na ang truth na binigay ni Kristo, siya mismo rin. Kasi siya ang nag-engage tatlong lugar river, mount, at island. Pero itinuro din niya kung paano pag-aralan ang huling instruction niya. So, ibig sabihin, instruction itself, itinuro din niya kung paano ito pag-aralan. See? Napakaganda. So after the verse 14, sinabi agad niya sa 15, when you therefore shall see. When you therefore, it's a concluding statement. It's a concluding statement. Therefore, kaya nga sa mga, therefore, entonces, when you therefore shall see the abomination of desolation. You feel it right now na kayo yung nasa picture. No? Pag sinabihan tayo ngayon ng Biblia, na when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. May open parenthesis. Those who read it, let him understand. So dito pa lang sa verse na ito, napakaganda na, napakakumplito na, kung iingatan natin, intindihin ito. Kasi yung lingwahe nito, tandaan palagi natin, divine statement ito comes from the word lips of Jesus Christ. Hindi na ito dumaan doon sa tao. Hindi na ito dumaan sa tao, Direkta galing kay Kristo. Kasi Moses, sa mga prophet, then God said. Pero ito, si Kristo mismo nagsabi, when you therefore shall see the abomination of desolation. Dapat makatitig tayo dito. Titigan daw natin ang verse na ito. When you therefore shall see the abomination. Ibig sabihin, sa Mount of Olives ito, sa 4 na disipulo. So, nang na-engage ni Jesus ito, therefore, yung sinabi niya, spoken of by Daniel the prophet, hindi ito ma-fulfill, hindi ito maintindihan,
yung dynamics ng verse na ito until we understand kung ano ang sinabi ni Daniel. Kasi kung ano ang sinabi ni Daniel, yan ang makikita natin. Galing! When you therefore shall see. Kung ano ang sinabi ni Daniel na katotohanan o na isulat niya na si Kristo din ang nagsabi doon na tatayo sa banal na lugar, those who read it, let him understand. By the way, kapatid ha, walang period ito, hindi ito nag-period. Kasi continuous narrative ito na event ang succeeding verses. So when you therefore shall see, titigan natin daw kapatid ngayon. When you therefore shall see, kasi ginamit ang verb na see. S-E-E. Mata ang pinag-usapan. When you therefore shall see, anong makikita natin? Yung the abomination of desolation. Tandaan natin ngayon. Hindi sinabi, when you therefore shall see the abominator, the desolator, para maging subject natin ay pronoun. No? Kasi minsan, kadalasan nasanay tayo na i-infiltrate ang church, i-infiltrate ang Adventist. Yun ang common ng mga sigaw in the past 30 years of the church. Sigaw, accusation na na-infiltrate. Tanungin mo saan sa Bible yung biblical prophecy na infiltration. So tutulungan natin itong mga conspiracy theory. Ang mababasa lang natin na verse that seems to be into tinatawag nating infiltration, ay ito lang ang verse sa last or closing event, Matthew 24:15. Kasi dito ang dalawang pinag-usapan abomination and desolation, tatayo sa banal, no, holy place. So ibig sabihin, the controversy sa gera, dalawa ang contending dito rin sa verse na ito. Kaya ito ay noun, ito abomination of desolation. Kaya pag titingnan natin sa Greek word, yung abomination of desolation, may sinabi din ang Mark 13:14 sa account ni Mark. Kasi sa Matthew, account ni Matthew ito. Sinabi ni Mark, but when you shall say, the same, the same event sa Mount of Olives. When you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, is standing where it ought not be. Na hindi dapat siya tatayo dyan. Ibig sabihin, alam mo na agad na gira yan. Kasi pag tatayo siya na hindi naman sila magkasundo dyan. Standing where it ought be. So, mayroong adjective dyan na nag-describe na standing. Standing. So, yung verb na, when you therefore shall see, no? That was standing. They describe standing where it ought not to be. Ganda nito kapatid. So, sumala total, kung pag-aralan natin yung tinatawag na abomination, sa Greek yan, no, ang ginamit na word yan is belilogma, or detestation, that is specifically idolatry, or abomination. In other words, abomination means it is not in accordance with the principles of God, not in accordance with the activities of God, not in accordance with the principles, with the law of God. Abomination. Against siya sa Creator. Ang second word na ginamit dito, desolation. By the way, mga kapatid, sa buong Biblia, dito lang ginamit ito, kapatid. Yung phrase na abomination of desolation. When you therefore shall see the abomination of desolation, dito lang ito ginamit sa buong Biblia sa Mount of Olives.
on record on account of Matthew and Mark. Take note, ha? Kaya nga, pag sinabing desolation, ang meaning ay sa Greek yan, eremoses, despoliation. So sa mga pag-aaral, kung palaliman nyo, pag-aaral yan, kung mayroon kayong internet, sa Wikipedia, in the usage of abomination, sa Judaism culture, ang abomination is an offense against religious sense of the Jewish people. Kung ano yung faith, no? Kung ano yung culture or religious belief ng Jews. Tapos against it, that's an abomination. Or in other words, an offense, an abomination offends God. Ang abomination na ay nakaano sa Panginoon, na-offend, no? Na hindi siya sang-ayon, hindi sang-ayon yan sa Panginoon. So, pag Bible naman ang pag-aralan mo, you go into deeper understanding into Greek, yung shikats, shakats, yan ang mga term na ginamit yan. Pero in English, loathsome, hateful, sinful, vile, wicked. So when you therefore shall see, makita. Paano kaya makikita natin dito? Tao? Ano makikita natin dito? Prinsipyo? Ano makikita natin dito? Movement? Kasi science ito na makikita. Ang napakaganda pala nito, kapatid. Kaya yung secrets na ginamit, by the way, nang sinabi ni Kristo sa Mount of Olives sa Matthew 24:15 at saka sa Mark 13:14, when you therefore shall see the abomination spoken of by Daniel the prophet. Magtanong tayo kasi expert naman tayo sa Daniel, lalo na mga Seventh-day Adventist. Daniel 2, Daniel 7. Kasi nakatutok, kaya nga, maingat tayo eh. Kasi ang Sabbath na issue yun sa Daniel 7 yun, yung he shall think to change times and laws. Pero ito, kapatid, ang Matthew 24:15, nagamit si Kristo ng salitang abomination of desolation. Diyan lang mababasa yun. Diyan lang mababasa. Sa Matthew 20, sa Mount of Olives. Pero, sa Daniel, hindi yun mababasa sa Daniel 2, Daniel 7, Daniel 5, Daniel 6. Ang salitang abomination, abominate, desolate, ginamit lang sa Daniel 8, sa river Ulai at Hiddekel. Itong maganda para sa mga scholars, academicians, na nag-aral sa Aya, sa Andrews, at taan na kayo nag-aaral, kapatid. Dito ninyo makikita yung indicators ba, yung maliwanag na indicators. Para ba sa mga gadget na may indicators na liwanag? Napakalinaw na indicators ito, kapatid. Kaya pag babasahin natin yan, kaya dyan yan sa Daniel 11, yung abomination, pero desolation, desolate, nasa Daniel 8 yan. Kaya yung word na abomination, it's a noun. Noun siya, kapatid. No? A thing that causes disgust. So mayroon na tayong background na movement na sa Matthew 24:14, yung doctrine na nagbangga dyan, kapatid, no? Yung causes disgust and loathing, both, no? Kasi hindi talaga magkatugma yung dalawa. Kasi dito sa lupa, yung isa sa taas. So hindi talaga, magkasalungat talaga yan, kapatid. Kaya mayroong a feeling of hatred. A feeling of hatred. Yan, meaning ng abomination. So feeling of hatred, it's a condition. It's a condition ng isip at puso ng subject. Sinong subject dito, kapatid? No? God and His people, Satan and his people. Ganun lang kasimple ang gira. Kaya sa English, ang meaning ng loathing as a one word, as a synonym of abomination, ay ang tawag, a feeling of intense dislike. So dito natin makikita na yung desolation, a state
of complete emptiness. So ma-apply mo na agad mismo doon, no, sa Matthew 24. Kaya nga sinabi talaga ni Jesus, bago pa iniisa-isa niya sa verse 4 ng Matthew 24, let no man deceive you. Kasi nandoon yung element of deceit, yung deception. Na dito na ngayon maintindihan, describe na siya na abomination of desolation. Paano yan na buong-buo ang prinsipyo na naglaban? Buong-buo, kapatid. Kaya dito natin maintindihan na nakita natin kagabi na yung mga movement ng humanity ay hindi yan kilusan na walang hinugutan. It's not a movement na walang pinanghugutan na mga ideology or philosophy. Kaya ang meaning ng philosophy, di ba pinag-aral natin kagabi? Yung New Age, mga New World Order. Philosophy yan eh. Philosophy. Makikita mo agad na, grabe, hindi ito tungkol sa Illuminati. Jesuits, kasi Illuminati, Jesuits, Masonry, yung sinasabi nila dyan, ay, these are pronoun. Itong mga noun, ito ang sinabi ni Kristo. Sinabi. Kaya mag-ingat tayo, kapatid. Kasi marami yan, namuhay tayo, isinilang tayo at lumaki tayo sa napakaraming conspiracy. No? Philosophy is the study of the fundamental nature of knowledge, reality, and existence. So pag sinabing knowledge, reality, and existence, is the total of who we are. Kung ano ang ating kilos, kung ano ang ating galaw, yan ang ibig sabihin ng philosophy. Sinabi pa dito sa isang definition ng Wikipedia, philosophy, thinking, reasoning, thought, wisdom, knowledge. So ano tayo magrason? Ano ang ating pag-iisip? Kaya naglalaro dito yung gira, no, sa philosophy. Kasi the way man thinks, the way man understand. Alam naman natin na may mga initiator ng gira. Siyempre, si Satanas, yung nag-initiate niyan. So normal sa kanya na mag-initiate siya ng mga reasoning, ng mga thinking protocols na gagawin ng tao para mabulag at hindi niya makikita. Kaya nga ang meaning ng philosophy, credo, faith, convictions, ideology, values, principles, ethics, attitude, viewpoint, outlook. Mayroon kayang principles na sinabi si Kristo kay Daniel? Spoken of by Daniel the prophet? Mga prinsipyo na tatayo siya sa loob ng Jerusalem o sa loob ng the holy place? Mayroon kaya? Ang nakaganda dito, kapatid, sa ating pag-aaral na ang philosophy ay talagang powerful siya na mag-mobilize at mag-generate. Ang nakaganda dito, mga kapatid, sa online, no? Gaya ninyo ni Arlie Subaria, Denila Yamba, Van Recon, Chris Camugat, Rodena Altamirano, Irma Gandia, Eve Joy De Cami, Magdalene Picio Lafior, Very Reluz, Angelo Fabiuna, Nining Duran Salazar, Pastor Pablo Sarabusing, Pastor John, Melry Geveso, Jocelyn Reyes, Gemini Fontana, Lloyd Lagan, Dexter Longno, Griselda Cordovilla, Shirley Lirazan, kay Sir Harry, okay? Kay Melvin Jimeno, Rinaski Divalde, Duzan Ixavatar, Jenarin Salceda, okay? Rondena Salceda, Joby Almarasi, Marlon Machello, Mariani Samiliano. Ang nakaganda dito sa Rivermount at Island, kasi truth stands by itself, ang last prescription ni Jesus, yung Rivermount at Island, ang symbolical at literal, isa na lang ang reality. Hindi na magdebate nga eh. Literal yan? Ay, symbolical yan. Kasi the verse itself, pwede mong gamitin as literal, as the truth itself na makikita mo, as symbolical as it is na makikita mo. Wow! Napakaganda niyan. It's a complete sense.
Yan ang tinatawag sa journalism, the perfect statement where symbol and the letters of it are just one. Ganda, kapatid. Kaya yung philosophy na naghatid kung ano tayo ngayon, may hinugutan siya. Ibig sabihin na hinugutan, may pinanggalingan tayo. Hindi yan lumitaw dyan na napaka-organize, na naapektuhan ang lahat ng tao, humanity, kasi yung kanyang prinsipyo, ang philosophy niya, ay talagang movement siya. Kaya tawag niyan, emerging, nag-emerge na mga pananaw sa libutan. Isang pananaw, bagong pananaw. Kasi sang-ayon siya sa new millennium. Sino hindi makarelate na tayo ngayon ay nagsimula ang new millennium sa year 2000, January 1, 2000, or December 31, 6 p.m., 1999, then January 1, 2000, began the millennium. Ang tawag niyan, new millennium. So, based on the 2000, 2020 ngayon, ano yung movement na umiikot sa buhay mo at buhay ko, sa eskwelahan mo, sa negosyo mo, sa trabaho mo, sa bansa na kung saan tayo ngayon? Ano yung movement ngayon na nag-prevail? Exactly what the Bible is telling us. Kaya tawag niya the New Age movement. Kaya ang lingwahe ng mga presidente, ang programa ay we can look forward for a better world, a new humanity. Kasi bakit new humanity? Kasi mayroon tayong new spirituality. Ang ibig sabihin ng new spirituality, ecumenical na tayo, sama-sama na tayo. Wow! Kaya nga, ang philosophy of life ngayon, dinefine na ng Webster 2012, overall vision of or attitude towards life and the purpose of life. So kung ang life at purpose of life, ang tanong dyan, kung yun ang definition ng philosophy of life on this planet Earth, saan na-involve dyan yung blueprint, yung story of redemption ng Biblia at ang purpose ng Panginoon na salvation or restoration? Kasi pag hindi na makikitaan dyan, sipin mo, new humanity? Sino lang ba ang pwedeng magbago sa tao? Ano yung new humanity? Pero by the word itself, by the philosophy that carries with it, parang maganda pa. Nakagang new spirituality, new humanity, new challenges, new era, new age health, new age business design. Mga bago ito, madaling magkapera, Bitcoin, madali tayo, prosperity, get quick rich. Wow! Kasi yan na ang New World Order. Pero mga conspiracy, New World Order, may isang lalabas dyan na Antikristo. Yung mga sakop ng Antikristo, ito sila, mga Illuminati, itong mga fraternity. Grabe. Sama sa Bible yun. Kaya nga ang ating pinag-aralan, ang this gospel. Kung may gospel si Kristo, may gospel din ang kaaway niya. Bakit? Kasi gagamitin niya ang gospel. Kasi sinabi naman na, I will be like the Most High. Satan transformed as an angel of light. So pag sinabing angel, ano siya? Gagaya. So gospel din siya. So ano yung and this gospel? Ano yung gospel nila? Of this planet Earth to make this new humanity, new world order. Magandang gospel yan kung new world order yan, kapatid. Bagong pamumuhay ba? Order kasi naranasan ng sanlibutan yung mga graft and corruption, gira dito, kaya maganda ang mga plano nila, di ba? Napakaganda na plano yan. So itong sinasabi dito ngayon, na pag-aralan natin kagabi na yan, no? Ng kanilang common gospel, kasi common spirituality, common love, ganun lang kasimple yung movement na yan. Kasi ito na yung all nations. Nakakita na natin kagabi sa dalawa nating mata ang mga pangyayari na naisulat na pala dito sa Biblia. Hawakan ko dito ang Biblia, kapatid, para hindi ko ito bibitiwan.
Okay? Ano pang sinasabi dito, kapatid? And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Kasi ang philosophy, so powerful, na na-engage niya ang lahat ng tao from the top to the bottom, na ang statement ni Jesus, pati pa ang holy place, tatayo rin siya doon. Grabe naman ito. Pati sa holy place, tatayuan niya. Really? Wow! Kaya nga, yung philosophy na yan, napaka-powerful. Kung powerful ang philosophy na yan, na makikita natin ngayon, yung new humanity. Pag sinabing new humanity, grabe, nawala sa pasa ang plano ng Panginoon. Behold, I make all things new. Dito, new humanity. Ay, nauna. Uunahan talaga, kapatid. May isang tao sa mundo na naging influencer of planet Earth. Siya rin ang tao na nag-set up, what I mean, sa prinsipyo niya at sa philosophy niya, sa teachings niya at saka sa advocacy niya. Naging influensya siya at naka-generate ito ng whole humanity. Naka-create siya ng responses. Isang tao na isinilang siya sa solar eclipse. He's a genius by birth, my friend. He's a lot of achievements as a human being. He's not an ordinary man. In fact, he was considered as the greatest of all time, kapatid. Kasi napakalawak ng kanyang naabot. Siya pa ang kauna-unahan na leader na inikot ang buong mundo. Naka-engage sa halos lahat ng presidente ng buong bansa sa mundo. Kahit ipunin pa ang mga tao na naging bahagi sa institusyon na yan, buong-buo ipunin, hindi malagpasan. He is the most troubled man, my beloved friend. In 1996, in preparation for the Jubileum 2000, kasi yung Jubileum 2000, 3 years ang activities at program niya. It was prepared in 1994. Pero ang launching niya talaga ay nagsimula sa 1996. Kaya 1997, 98, 99, 1997, the year of God the Father. 1998, the year of the Jesus Christ. 1999, the year of the Holy Spirit. Kaya nga, in 1996, in a global celebration ng Christianity, na tinatawag nating Holy Week, nag-message siya on that Sunday of April 7, 1996. Ang mensahe niya, nagsabi siya, to those who share in His triumph over death, the Lord grants courage to build up a new humanity. Wow! The Lord grants courage to build up a new humanity. May teksto din ginamit sila dito. When you are in Christ, you are a new creation. Therefore, new are new humanity. So let us come. John 17:17, let us come together. So kita mo niya, gagamitin natin Ephesians chapter 1, verse 9, 10, 11, and 12. Napakabigat na mga verses yan sa ecumenical principles. Napakabigat, mahirap anuhin yan ng ordinary lang na mga theologians. Malalim yan na theology. Na pag hindi mo napag-aralan ng pangkalahatan ng river, mount at island, hindi mo talaga masagot ang kanilang mga positioning dyan sa Ephesians chapter 1. Kasi yun ang bannering chapter ng Jubileum 2000. So to those who share to new humanity, sino siya, kapatid? Bakit kailangan natin ma-identify siya? Kasi yung kanyang advocacy, yung kanyang philosophy, kapatid, kaya nga nagkaroon tayo ng pag-aaral ng New Humanity Emerging. Ito na ang movement ng ating panahon. Kahit saang bansa, ito na ang kanilang mga
Ang pangalan niyan ay si Carol Botayba, si Pope John Paul II. Karnero niya, kapatid. Napakabait niya na tao, kapatid. The new humanity, siya ang nagsalita niyan. Mayroon siyang encyclical letter, apostolic letter, that builds this philosophy. Kaya sa isang libro na mabili ninyo, may pamagat yan, 100 ways John Paul II changed the world. Wow! Grabe, ang ganda, no? He changed the world by Patrick Nowosky. Napakaraming librong na isulat tungkol sa kanya, kapatid. Napakarami. Napakaganda ng kanyang life speeches. No? Sipin nyo dyan. Siya nga may contribution. Bakit natayo dyan yung Mama Mary sa IDSA dito sa Pilipinas? May isang episode tayo dyan. Napakaganda, kapatid. A Pope and a President. Tapos may title pa si Monica Jabluzka went from heaven. Hangin na galing sa langit. John Paul II. So dito natin maintindihan, kapatid, na hindi ito tungkol sa, ang Biblia hindi nag-usap sa conspiracy theory, kapatid. Grabe. These are people with honest convictions, what they believe. Kasi mayroon silang philosophy. Kaya nga ang philosophy na ito, kapatid, yung closing implication, ano ang implication ng philosophy na ito ng new humanity in the fulfillment of Christ's closing prescription in Matthew 24:15. Bakit? Sapagkat alam natin, kapatid, na ang Romans, Italians at ang mga Jewish, mga Hudiyo, ay talagang mortal enemy sila. During the time of Christ, it was the Roman Empire. So generation after generation, it runs into the blood, my friend. Yung conflict na yan, yung hatred na yan. Pero bakit sinabi ni Kristo sa Matthew 24:15, now when you shall therefore see the abomination, when you shall therefore this philosophy, when you shall therefore see this, the one that generates this philosophy, or the institution, anything that offends, isipin mo, yung pinaka-ultimate, pinaka-climax ng movement, pinaka-climax na doktrina, pinaka-climax na doktrina. Kasi pagdating ni Kristo, behold, I make all things new. At ito, new humanity, new spirituality, new world order. Ito ang dapat tandaan ng mga conspiracy theories, na ang new world order, it is based on principles. Hindi yung mga demonic na mga plano na ganito ang gagawin, ganito ang gagawin. That's not the way, my friend. Ang new world order ay talagang honest to goodness na pag-engage para ang humanity ay magkaroon ng pamumuhay sa ganyang 1,000 years of peace and prosperity. Kaya paano ito mawasak? Breaking barriers and extinguish hatred produced by cultural pride. Matagal na yan eh. Kaya nga, mayroon nga dyan history, the tinatawag nating the longest hatred in history. So paano yan? Kasi final touches na yan eh. The final touches of the activity. Final touches of final activity. Matthew 24:14. Sunod agad Matthew 24:15. So paano spoken of by Daniel? So hindi tayo punta doon. Marami ngayong mga Adventist din na nagkagulo sila sa Daniel 2 na yung bato ay hindi yan si Kristo. Wala na yan. It's a settled issues. Dito ang gera ni Satanas, kapatid. Dito siya sa last two visions. Kasi ito mas powerful. Karamihan na nag-issue ng Daniel 2, ng mga pang-ano nila ng Daniel 2, pumasok na ang Tunes, pumasok na yung New Moon, pumasok na sila dyan. Grabe.
Dahil na dito sa sa Daniel to yung bato, it's a far-flung conclusion. Dito ang gera, kapatid. Kasi napaka-powerful nito na hindi nga nila alam, yung mga nag-Daniel to, bahagi na sila ng movement. Participant na sila ng maraming activities, ng mga prinsipyo, ng new emergence ng mga philosophy, kapatid. Grabe talaga to, kapatid. No? Spoken of by Daniel, when you therefore shall see. Sipin mo, makikita talaga. See. See, Senyor. See, Senyora. Iba naman yun sa, makita ba? Dalawang mata. See. So dito natin maintindihan. Kaya sinabi talaga ng Panginoon. Nagtanong yung mga disciples, is coming with a question of what? What shall be the sign? You will see it. Ang ganda, kapatid, no? You will see it. So nakita na natin kagabi yung mga foundational na mga doctrinal issues na gera. Pero titingnan natin yung hinugutan yan. So makikita natin bakit importante yung river para malinaw ang revelation. Pag walang river, kapatid, maraming misinterpretation ng Book of Revelation. 666, Mark of the Beast, grabe. 3 angels' messages, grabe. 95% of the Adventists around the world doesn't understand 3 angels' messages. Really? Of course. Sino nagsabi? Si Ellen G. White. So dito natin maintindihan na what will be the sign of their coming. You will see it. Ganda. Dahil makikita natin ito, kapatid, you refers to the generation. Yung sinabi, you therefore shall see. It refers to our generation, kabahagi ng movement of the end or movement of Christ coming. Kasi yun ang question ng disciples. Hindi ito tumutukoy sa mga panahon ng disciples. And panahon ito ng ending. Panahon ng ending ito. Dapat malinaw yan, panahon ito ng ending, kapatid. Ang sinasabi dito. So makikita natin na yung fulfillment ng Matthew 24:15 necessitate the fulfillment of Daniel's prophecy. So kita na natin yung indicators, ha? Sa verse pa lang, marami ng indicators lumiliwanag so we can grow in grace. No? Yung mga infiltration, kapatid, prinsipyo yan. Hindi yung iniisip na ito gagawin nila, itong gagawin nila. No? Mga vaccine na hindi alam para mamatay. Hindi ganon, kapatid. Hindi ganon ang story of redemption. Hindi ganon. We have to ask the Bible, my friend. Kaya Christ's implication of connectivity from the mount to the river. Okay? Di ba? So hindi tayo naggawa-gawa, kapatid. Gawa-gawa na simula pa noon ng 15 years, 20 years ago nang sinimulan natin ang presentation na ito, 20 years ago na, more than 20 years na ito na dinidiscuss, dinishare natin. Pero tingnan nyo, kapatid, ha? When you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet. So, dito, kay Daniel. So, kay si Daniel man, puntahan natin si Daniel. Ay napakaganda kasi stands by itself. Ito na talaga, kapatid. So, magkaroon tayo ng checking of background. Kasi sa background nito, si Daniel na-involved din siya, kapatid, during those times sa empire niya. Pero dito, kapatid, maintindihan natin na mayroon talagang panahon sa ating mundo, yung the Jews against the Jews, the anti-Semitism. Mga anti-Semitism, yung Semitism is a language about the Judaism, the Arabic, these are the terms, no, na nagkaroon ng kaya history of the Jews in the Roman Empire, malinaw yan na marami ng mga librong na isulat niyan. Kaya because of that movement sa kasaysayan, kaya nga sa river tayo, binigay ng Panginoon ang river, tapos nagamit pa siya ng salitang ulay. Wow! Dito natin maintindihan ngayon. Mabigat ito na pag-aaral, kapatid. Kaya kayo dyan na naka-open, privilege ninyo ito, kapatid. Huwag niyong bitiwan yan kasi mayroong sinabi dyan,
na ang ating condemnation na hindi dahil nagkamali tayo. Ang condemnation lang ng ending ng story when we have given a very wonderful opportunity and we miss natin, kapatid. So it's good that you have got onto the line na open nyo ito. No, marami kayo dito, hindi ko na ma-mention yung mga pangalan nyo dyan, kapatid. Napakarami na ninyo ngayon. Pero dito, sa kasaysayan ng planet Earth, mayroong libro, DVD, documentations na ginawa na itong gera, the longest hatred in human history. Bakit the longest hatred? It covers 2,000 years. Kasi napakalaking hallmark ito na binigay ni Kristo sa Mount of Olives kasi may mga hallmark in every 2,000 years. The first 2,000 years, flood. The next 2,000 years, Christ was born, crucified. Itong longest hatred in it, it cost 2,000 years, my friend. Pero yung 2,000 years na hatred, gera, kaya nga yung gera hanggang ngayon, may mga pag-iisip, may mga theory, may mga science na nagsasabi, mahinto lang ang gera sa Middle East kung ang Israel at Palestinians ay magkasundo sila. Paano kaya magkasundo yan? Ang kanilang problema ay mga kanilang tinatawag belief or principles, my friend. Isang libro nagsusulat, 2,000 years, relations between the Catholic and the Jews. Ang ganda niya, no? Catholic and the Jews, before and after Vatican II, by Thomas Lederer, okay? January of 1998. Nirecognize ito ng history, ng science ng mundo, yung 2,000 years of that hatred, my friend. Sa New York, may mga history sa New York, magkapitbahay, Italian at mga Jews. Talagang hindi magkasundo yan sila, kapatid. Away talaga. Silent, parang mga Cold War yan sila, kapatid. Kanya-kanya sila, kapatid. Kaya makikita mo talaga yung blood hatred nila. Paano ma-fulfill yung Matthew 24:15 na tatayo siya? Mismo mismo. Kaya itong Holy See na tinatawag nating Israel ay mayroong mga diplomatic relations na na-establish. When Israel was established in 1948, mayroon na silang gobyerno dyan. Pero inagaan nila kasi na-conquer nila dyan, natayo nila dyan. Sa 1948 yun. Remember, the political power of the Catholic Church established in 1929. So marami ng mga Catholic Vatican Nunciature, yung mga ambassadors nila sa mga bansa. Pero sa 1993 lang, kapatid, no, mayroong adoption sa Fundamental Accord by the two states on December of 1993. On the following year, January, 1 month after, nagkaroon sila ng embassy sa bawat bansa. Kasi 1990s na yan eh. Nandito na tayo sa tinatawag na open market na, open na, no? Hindi na tayo wala na sa nationalism. Kasi dito na malakas na ang globalization. The opening of nations to the world. So dito, kapatid, pero wala pang official engagement sila, physical engagement yung between leaders of these two states. Na makikita natin, titingnan natin kung literal ba. Tingnan natin kung literal lang. Sa literal lang muna. Unahin natin sa literal. Since 2,000 years, and after 2,000 years, na-establish sila sa 1948, pinahintulutan kaya nila na magkaroon ng official recognition na makatayo ang Santo Papa diyan sa Jerusalem, the most secret place of the Jewish nation. Ay wala talaga, kapatid. Walang mangyari yan. Pero na nagkaroon na ng mga bilateral relations ang mga bansa sa panahon na ito ni Pope John Paul II. Nag-establish sila, kapatid, pero wala pa talagang official na nakaapak doon. Marami silang mga disengagement, para lalo na kung papabor ang Israel sa isang bansa o papabor yung isa dito sa isang bansa na hindi sila parihas, mag-away-away sila, kapatid. So maraming away na ginawa at nangyayari, kapatid. Maraming buhay ang namatay sa gera dyan sa Middle East. So kayo, marami tayong mga kapatid dyan na nasa Middle East. No? Tingnan nyo yung changes ng kultura ng Islam.
no? Sa Abu Dhabi Open City, sa iba, malaki ang pagbabago sa Arab world pagdating ng globalization, kapatid. Nag-change ang landscape. Kaya dito, ang sinabi ni Kristo ngayon, ito naman ang closing prescription niya, physical niyang in-engage, talagang spoken of by Daniel the prophet. So puntahan talaga natin si Daniel. Hindi dahil na sinabi ni Kristo lang, pero may indicator siyang binigay. Yung desolation of abomination of desolation, na ang word na yan, ginamit lang sa river Ulai at Hiddekel. Kaya nga dito sinabi ni White, when the books of Daniel and Revelation are better understood, believers will have an entirely different religious experience. Kayo dyan, maramdaman nyo na, ibang mensahe ni Kristo. Galing, ganda ng mensahe ng Mount of Olive. Naramdaman nyo na yan, kapatid. Iba itong mensahe sa river. Ito ngayon, sa river na. Sa river na tayo, kapatid. We'll have an entirely different religious experience. The Lord will bless all who will seek humbly and meekly to understand that which is revealed in the revelation. Kaya pag hindi mo i-connect ang Daniel sa revelation on the aspect of the river, kasi ang river lang ang may koneksyon sa bundok. Kasi ang tubig sa river galing sa bundok, kapatid. Kasi ito ang ending, closing. Hindi yung Daniel 2, Daniel 7, mga foundational yun, kapatid. No? Foundational ba? Nagsimula, fundament. Pero dito sa closing, ito na ang sinasabi ng Panginoon. Kaya may sinabi si Ellen G. White sa Testimonies to Ministers, page 112, 113. Basahin natin. Nagsasabi dito. The light that Daniel received directly from God, was given especially for these last days. The visions he saw by the banks of the Ulai and the Hiddekel, the great rivers Shinar, are now in the process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. Testimonies to Ministers ito. Na yung liwanag na na-receive ni Daniel direktamente galing sa Diyos para lang sa last days. Na ito ay manggaling sa visions na ipakita sa kanya he saw by the banks of Ulai and Hiddekel. Sa rivers of Ulai and Hiddekel, the great river Shinar. Napakalinaw na statement ito. Palakihan nga natin. The vision he saw by the banks of Ulai and Hiddekel. Kaya minsan ang mga bagong makaparinig dyan, kahit mga theologians, mga ano dyan, ano ba yung river? Ano ba yung mount? Ano ba yung island? Pag ganyan, meron kayong dapat itanong na, ano yan? Yan ang si Kristo, physical, bumaba galing sa langit para lang ibigay niya kung ano ang mangyari sa 2020. What? Nandoon pala sa Bible ang mangyayari sa 2020? Of course! Pati ang COVID-19? Of course! Huh? Pati yung aming pagpunta dito sa iba't ibang bansa? Of course! Mount of Olive, migration. Kaya the light that Daniel received sa Ulai, kapatid. This light given by Christ to Daniel for us in these last days, so we cannot be deceived. Para hindi tayo ma-deceive. Kasi yung point of deception, yung center of deception, kapatid, ni Satanas, nakatutok dito sa physical realities ng Word of Jesus Christ. Bakit physicalities? Kasi yan ang issue. Kasi Christ is coming. Physical appearance niya. So, ayaw ni Satanas na makita natin yung physical na movement ng pagdating niya. Kasi yung appearance na physical, magkasunod, magkadugtong lang yan, kapatid. Grabe. It is in this last two vision.
Christ specified the workings of the enemy, who is now transformed as an angel of light. Ito yung reality ng sinasabi na mag-transform siya as an angel of light. Wow! Kung angel of light ang kanyang initiation, kapatid, pag sinabing angel, ministering creation of God yan. The word angel, ministering creation of God, that serves divine purposes. So mayroong divine purposes. Sa Luke 2:10, and the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. Good tidings. Ecclesiastes 11:7, truly, the light is sweet. Kung liwanag yan, matamis. And pleasant thing. It is for the eyes to behold the sun. Matamis yung liwanag. Hindi tama yung conspiracy theory na ito, mga gawa, pima, may mga kulungan na prisuhin. Ito ang gagawin ng mga Illuminati, ng mga Mason, itong gagawin ng mga Jesuits, itong gagawin ng mga... Grabe. Kung saan initiation, blueprint ni Satanas ang ganyang konsepto. Siya ang gumawa ng blueprint na siya rin ang atakihin, pero detour siya, hindi na siya tama. Para lang ma-divert tayo sa biblical injunction and biblical truth. Na yung angel of light na yan, kahawig nga, imitate nga niyan eh. Magbigay para siya ng, kaya nga, new spirituality. New humanity. Yung new, ibig sabihin, maganda. Bakit maganda? Peace and prosperity. Di ba? Say amen, kapatid. Amen naman kayo dyan. Para naman makita ninyo ito. Genesis 24:40. And he said unto me, the Lord before whom I walk will send his angels with thee and prosper thy way. Yung angel ang papel ay prosperity. Yung sinabi talaga ni Lucas na baka yung hawak-hawak natin na liwanag. Take heed therefore sa Luke ba? Luke 11:35, sinabi ni Lucas, take heed therefore that the light that is in thee be not darkness. Kasi yung liwanag at maging darkness yan, lalo na kung hindi yan lumalago sa tamang paglakbay sa mga panahon na tumatakbo. Kapatid, tumatakbong panahon, tumatakbong kontrobersiya, tumatakbong deception, kapatid. Ang nakaganda dito, kasi the word is a lamp unto my feet and a light unto, salita mismo ng Diyos. Ang nakaganda dito, may literary construction na binigay si Kristo. Perfect ang pagka-construct ng river, mount at island. Ang arrangement ng mga words na ginamit, yung tema and style is so clear. Yung figurative and non-figurative language na ginamit, kapatid, napaka-clear, kapatid, na magturo sa atin na tayo na ang henerasyon, buhay na aabutan sa salubong sa alapaap ng Panginoon. Amen? Amen kayo, kapatid, na tayo ang buhay. Hinihanda na tayo, sinisilyuhan na tayo ng Panginoon. Hindi tayo hinihanda para kulatahin. Matagal na tayong binubugoy. Tagal na. Hindi tayo hinanda ng Panginoon para gawing martir. Wala ng martir, kapatid, sa ating generations. Because God is sealing. Kung may movement ng sealing, walang martir yan, kapatid. Walang martir yan. Kasi sealing good. Andito na kaganda, nga bakit sa ulay? Bakit ginamit ni Kristo yung ulay? At doon siya nag-engage, kapatid, sa ulay. And Hiddekel. Wow! Napakagandang salita yung ulay. Bago natin sunod-sunurin yung pag-aaral ng river ng tinatawag nating Daniel 8, River Ulai, kasi dyan lang na-record yan sa River Ulai, kapatid. River Ulai. Diyan natin makikita na ang River Ulai, diyan lang yan sa chapter 8 of Daniel. Ang nakakamangha dito, mga kapatid, ayun dyan, no?
Johnny ka pa ba? Richard Harrison Sloan, King Ralph, okay, King Ralph from London, ang ating Jerry Arbal, Cedric Discartin, okay, kay Cedro, Jerry Francesco, Leia Vittorio, Jennifer Linsangan, Elizabeth Manuel, Legend Princess, Robert Sagaloy, Sir Robert, welcome to the line. You continue to hold. Now, we love your family. We want you to be prepared, my friend. Florentino Evangelista, Darlene Nalias, Arsenio Bongabong. Okay, dyan yan sa Quezon, Roldan Fordan, Neta Oteda, Edroy Paragoso, Nini Diaz, Ma'am Nini, Leonardo Inerio, Dod Sobaria, Intel John Sabroso, Legenaria Jen, so, Davao, Edgardo P. Benito, Urbano Makabuhay, Rolf Ignacio, Brian Serapen, may mga classmate ng Idon Mondet, Loleta Colio Finyoa. Ang nakaganda dito ngayon, na magpatibay, lalo na tayo ngayon, na masyadong na-engage sa political movement of planet Earth, kasi naging movement of kings ito, ganda yan. Kasi makikita mo talaga yung pagka-arrange ng Panginoon. Yung Daniel 2, 7, 8, and 10, yung last. 4 lang na vision yan. Pero napakagandang pagka-construct niya. Yung word na ulay, kapatid, sa Hebrew, ang meaning yan, leaders or mighty. Makapangyarihan niya, leaders. Wow! Pag sinabing Hiddekel, ang Hebrew word niyan, meaning yan, rapid, mabilis. Grabe, no? Ganon ang indicators nito. Tingnan natin sa Hebrew. Strong's 0195 sa Hebrew word, kapatid. Ulai. Ang meaning ng ulay, my leaders. Close and open and close, mighties. Ulai. Of Persian derived the Ulai, a river of Persian Ulai. Ang meaning ng ulay sa Hebrew, kasi ang bawat word, may pictogram siya. Ang Hebrew ba, mayroon siya, ang word niya may corresponding na picture siya, kapatid, na may meaning din siya. So yung word na ulay, sa Hebrew yan, my leaders. Ang ganda, my leaders. Pag sinabing my leaders, kapatid, ginamitan din siya ng baby name. Pag ginamit siya sa bata, ang ulay, name ulay, sa gender niya, pag ginamit siya, my leaders, both male and female, no? The biblical baby name, Persian is Hebrew in origin. Its meaning, my leaders. Ulai is pronounced Ulai. Yeah. Ulai. So, tinasabi dito, Ulai was a river that flowed through the province of Elam, which is now Italy, which is now Turkey. The river is now in Turkey, kapatid. Between the banks of River Ulai, kapatid. Dito nakita yung panahon yung higot at the ram. Yun ang mabasa natin sa chapter 8, kapatid, ha? Maganda itong talakayan. Kasi dito sa river, ginamit din dito, kapatid, yung Hiddekel, okay? Yung Hiddekel, ang meaning niya, rapid. The biblical baby name, Hiddekel, in Hebrew, in origin, and its meaning is rapid. According to this website, according to this account. Okay? Rapids. Oh, rapid pala ito, kapatid, no? Ang ibig sabihin. Ano pa ang makikita natin dito? Sa Fellmore Fellowship, ang metaphysical meaning ng Hiddekel means, tawag dito, ay quick, flowing, quick, mabilis. Mabilis magdesisyon. Mabilis kumilos, kapatid. Rapid sila na magsalita. Rapid din sila, mga decision making. So dito ang ulay sa Hitchcock Bible Names Dictionary, ang meaning ng ulay, maliban doon sa leaders na mighty, mayroon siyang definition dito. Strength. Full. Hala? Full. F-W-L. Senseless. Hala? Hindi kaya ito tumutukoy sa mga leaders ng ating generation ngayon? Saan ba kaya ito? O talagang it is the blueprint of Christ's story of redemption.
scholars, academicians. Nandito na, kumplito na yung ating tablet, cellphone. Pwede ka na mag-download ng lahat ng mga Hebrew. May mga software diyan. In a click of a second, you can make your research, verify all this one, read all this one. Scholars of all religions, kahit anong reliyon, Baptist, kung ano pa, Adventist, try to see the beauty of Christ's engagement and an Ulai river. Bakit sa Ulai? At saka ang nakamangha sa buong Biblia, ang Ulai ginamit isang bisis lang. Dito lang sa chapter 8. Ang nakaganda pa dito, maraming words na ginamit sa Ulai, isang bisis lang sa buong Biblia. Maraming ginamit siya dyan. Mapag-aralan natin yan sa sunod na gabi. Pero full, senseless. Ano yung full? Medyo, parang siraulo. Parang siraulo. No? Hindi mo maintindihan. Yun ang ibig yung sinabi nila doon. Kaya dito kapatid, sa Hiddekel naman, sa Ulai, my leaders, river, Ulai, yung Ulai strength, full, senseless, sa Smith's Bible Dictionary. Strength means the quality or state of being strong, physical power and energy. Dito sa ating generation, ang Ulai, mighty, leaders, strong, full, senseless. Ang Hiddekel naman, rapid, quick. Hindi kaya ito ang ating generations? Kasi pagpag-aralan natin sa ibang episode naman, sa sunod na mga episode, yung chapter 8 at saka chapter 10, yung vision or Hiddekel, magkano sila, yung maganda ang pagka-arrange nila. Kasi dito, in-identify ang kings, dito naman, movement of kings. Dito kapatid, in introductory part, mayroong mga newspapers, ito, national, political, NPR, no? You just check in the internet. Mayroong in-identify ang magazine na ito tungkol sa 6 strong men Trump has praised and the conflict it presents. 6 na mga makapangyarihang tao daw na pinuri ni Trump and the conflict it presents. 6 lang ito. Pero kung titingnan mo ang iba't ibang mga leader ngayon sa buong mundo, halos makapareha sila ng mga karakter. Number 1, dito, ang na-identify si Rodrigo Duterte. Yung nickname niya, The Punisher, aka Duterte Hari. What he's accused of, more than 7,000 Filipinos killed. So ganyan yung mga accusation. This is how the journal, the analysts have described him. The journalist. Hindi tayo ang nag-describe niyan. The whole world. The science of society, sociology. Pangalawa na na-identify dito si Vladimir Putin. Ang tawag sa kanya kapatid, kay Vladimir Putin is pale mouth, aka Botox. Puteto. Grabe no? What he accused of, invaded sovereign country, Ukraine, and the next part of Crimea. Aiding Syrian Bashar. So ito ang kanilang itong mga tao nito, mabilis mag-desisyon, mabilis magsalita, tapos kita mo, makapangyarihan. Pangatlo, si Xi Jinping, China. Pangalan Jing Dada, aka Big Daddy 11. Strongman yan. Ganon din yan magsalita, mabilis, magdesisyon. Kim Jong-un, North Korea. Ito rin. Grabe din ito kapatid. Pangalan niya si Patty Kim III. Patty III. Human Rights Watch Notes. Yung mga violations niya. Grabe kapatid, no? Grabe talaga, no? Makikita ninyo ito, no? Villa de Ocampo, Ron Impron, Ron Genfolier, Arlen Alcantara, Rhoda Perez, Gaga Arrego, Don Comita, Taddy Dava, okay? Roman Lamugdaan, Jerry Argal, Lee Yuming, Boris Otero Diego, Lori Iliwanan, from Hong Kong, Lini Ondoy, from Hong Kong. Okay? Dito natin maintindihan itong mga makapangyarihang tao. Exactly describe na yung ating generation, Ulai.
Yung Ulai River, kapatid. Kasi ito yung closing generations natin. Ito pa, si Recep Tayyip Erdogan sa Italy. Grabe. Aka modern Izizi. Grabe ito sila. Modern Yesi. No, Turkish president, what he's accused of? Attempting to consolidate power in the face of political oppositions. Sino pa, kapatid? No? Yun ang mga anim, pero marami pa. Mga babae na napakakapangyarihan, mabilis magdesisyon. Grabe. Bakit sila dinescribe ng rivers, kapatid? Kasi yan ang object of nature na gumagalaw. Rivers. Kaya nga ang Hiddekel, sharp voice, sound. Sharp voice, sharp sound. Kita mo pag nagsalita si Trump, sharp. Kita mo sila magsalita, sharp. Ang ating presidente sabi, sharp magsalita, kapatid. Grabe. Nakasulat pala ito sa Biblia? Of course. Paano mo sabihin na ang Biblia ay patapos na? Paano mo sabi ang Biblia na buhay siya, active siya sa movement ng planet Earth? Siyempre, planet Earth lang ito for redemption ng planet Earth. Sinong subject ito? Mga tao nang nakatira sa planet Earth. Sino pang subject sa Bible na ito? Mga presidente sa planet Earth. Mga leaders sa planet Earth. Sino nagsabi? Yun. Ulai. Leaders. Ha? Nandito pala ito sa Bible? Kaya sa mga internet yan, Macron, the 39-old strongman of mga nakasali sa anin yan. France, liberal strongman. France, Macron, di ba? Kita din yung maraming mga news dyan, kapatid. No? Mga leaders ng iba't ibang bansa, makikita mo yan. May title pa isang newspaper dito sa world, July 23, 2019, by Frank Langford. Sabi niya, the similarities between Boris Johnson and Donald Trump. Yan nga, panahon ng yung COVID. Hindi ka ng COVID. Hindi natatakot ng COVID. Na-COVID talaga siya. Hospital talaga yan si Johnson na yan. So dito mo maintindihan na ang Biblia napaka-aktibo. Mayroon pa isang presidente dito sa Brazil. Grabe. Magugulat ka. Sa gitna ng napakaraming ebidensya sa COVID-19 na nakakamatay. At sa kanya, hindi daw, wala daw ito. Yan, no? Si The Guardian View on Jair Bolsonaro, Danger of Brazilians. Kaya itong message na ito, itong series na ito, pagdalhin natin doon sa Brazil, doon sa mga bansa nila, mau-open sila. Nasa Bible talaga pala tayo. Ang ating mundo, sinulat pala ng Biblia. Ito ang nakapaganda ng Biblia, kapatid. The people who shape our world. Time Magazine, 100 influential people. Ang grabe naman ito. Kaya napakalinaw talaga yung engagement ng Panginoong Hesus para sa bawat isa sa ating kapatid. Na itong sinabi ni Kristo sa Mount of Olives, now when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet. Punta tayo doon kay Daniel. Kasi dito sa Daniel, na nagsimula tayo ngayong gabi, nakikita natin na yung Ulai, na doon lang ginamit ang salitang abomination and desolation, dito rin din sa Ulai, na magkapariho ang words, language ng Mount of Olives, river at ang island. Isa lang ang kanilang mga language na ginagamit. Dito natin, magpasalamat tayo sa Panginoon. Thank you, Lord Jesus Christ, na sa gabing ito, kami lahat na nanonood ngayon, binigyan mo kami ng privilege na masilyuhan nyo kami kasi ang silyo, yan ang paglago ng kaalaman sa salita ni Kristo na nangyari sa ating panahon. Isipin niyo, kapatid, sa Ulai pa lang, River Ulai pa lang, hindi pa natin pinag-usapan yung vision mismo, yung binigkas ni Kristo na kaganapan sa ating panahon. Sa word pa lang na Ulai. Makikita na natin yung movement ng humanity at ang leaders.
At paano itong mga leaders ay nagkaroon ng filosofiya? Paano itong mga leaders, kapatid, na nagkaroon ng mga prinsipyo na naka-generate siya na we are just one humanity. In one humanity, we have now this new humanity. New spirituality. Kaya nga si Trump sa Amerika, tingnan nyo yan, marapit ang eleksyon nyo. Ang nagpapanalo dyan, tingnan nyo sa record niyan nung nakaraang election. During his first candidacy niya noon. Diba? Sino mga campaign manager niya? Pare, protestanting pastors, o mga ano yan. Saan ba hinugot yan? Bakit nagkaroon ng ganyang movement ang mga politiko na mga religious na ngayon? Sa Pilipinas, kailangan mo ng ganitong simbahan ang magsuporta para siguradong panalo. So yung engagement ng ganitong kaganapan, kapatid, ay nakasulat din yan sa Biblia. So napakasarap nating isipin, lalo na sa inyo dyan, Villafranca Eric, Mac Lawrence Vinaras, Angelica Castelio, Istiolago Cleo Babaylan, okay, Samson Joyce, Calanov Angelica, Justin Preto. Napakasarap natin na tayo ang generation na sa ating mata, we will be comforted na the Word of God is alive sa kanyang pag-ibig sa atin. We have nothing to fear. Bakit tayo? Ano niya, kapatid, matakot? Kasi everything is given in advance. Naka-laid open na ang lahat. We have nothing to fear, my beloved friends. Kaya the whole book of Daniel, nang binigay niya ang huling visions sa dalawa, River, Ulai, Hiddekel, nag-promise agad siya pagdating niya sa ending sa Daniel 12, the last chapter. But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. It is only for the time of the end. Even, yung word na even, my friend, many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Pasalamatan natin ang Panginoon, ang Holy Spirit ngayon, na na-engage tayo sa paglago ng kaalaman upang intindihin yung engagement ni Jesus Christ. Kaya simula ngayong gabi hanggang bukas, i-share nyo, kapatid, kasi sinabi ng last word ni Kristo kay Daniel. Sinabi niya, Daniel, kasi si Daniel dito, ayaw niyang mamatay. Gusto niyang tumulong sa atin. Gusto niyang tumulong, kapatid. Pero sinabihan siya ni Kristo, but go thy way till the end be. For thou shalt rest. Magpahinga ka, Daniel, mamatay ka. Pero itong na-receive mo na informasyon, itong kaalaman na ibinigay ko sa iyo, na isulat mo, huwag kang mag-alala, Daniel. Your lot will stand at the end of the days. But go thy way till the end be, for thou shalt rest and stand. Tatayo ka, Daniel. Ngayong gabi, kapatid, tumatayo na si Daniel sa ating panahon. Sapagkat sa naisulat ni Kristo, naisulat ni Daniel na binigay ni Kristo, sa engagement niya physically, dito sa river ng Ulai, makikita natin ang reality ng salita ni Kristo na nangyayari at natutupad sa ating generation. Kaya napakabait ng langit na hindi siya nagkulang para ipaalam sa atin sa istruktura. Bukas, ma-appreciate natin na naman. Napakaganda na naman. Dito pa lang tayo sa word na Ulai. Dito pa lang tayo sa Ulai. Hindi pa tayo pumasok noon sa detalye ng vision. Yung successive words. Basahin nyo ngayong gabi, o bukas, basahin nyo ang the whole chapter ng Daniel 8. Hindi totoo na hindi naintindihan ni Daniel ang kanyang na-receive, kapatid. Because the whole book of Daniel simplified to us that Daniel understood the vision. It is malaking insulto sa Panginoon
na siya na nagbibigay sa tao ng vision na mayroong kaakibat na political dynamism na hindi maintindihan ni Daniel. Kaya nga siyang pinili kasi siya is a consultant, is an advisor of a political, social dynamics of an empire. Dalawa ngayon Babylon at Medo-Persia ang kanyang nahandulan. So pag binasa mo yan, bakit sinabi dito? And none understood the vision. Pag binasa mo yan, none understood. Yung word na none, nag-refer ba yan kay Daniel? O nag-refer yan sa mga tao na pinagsabihan ni Daniel? Because remember, Daniel was at the gate telling people of the program, of the activities of the empire. In fact, when Daniel was in this vision, mayroon siyang kasama na hindi nakikita ngayong yung nakita ni Daniel. So dito natin maintindihan na hindi totoo yung hindi naintindihan ni Daniel. Karamihan, lumaki nga ako na sinabi na hindi daw naintindihan ni Daniel. Hindi daw naintindihan. Ano hindi daw maintindihan na Panginoon na nagsabi? Si Kristo ang nagsabi sa kanya. Si Kristo ang nagpaliwanag sa kanya. Ito hindi maintindihan sa mga tao na walang dynamic sa political dynamism, social dynamism. Yung si Daniel, alam niya ang political issues, kapatid. So naintindihan niya ito. Yung none understood it, it refers to the whole people around him, but not Daniel himself. Because it is the divine that provides the knowledge to the minds of Daniel and to his understanding. So bukas ng gabi, patuloy natin pag-aralan. The second part, kasi ang Karnero Mabangis na hayop. Now while we are seeing right now, sa beauty, the grandeur of the contribution sa nangyari sa ating humanity ngayon, sa pagbabago ng landscape, ng takbo ng sosyedad, sa takbo ng religious world ngayon, attributing to this movement, napakaganda na movement ito na naramdaman at nakiisa sa kilusan ang mga tao ngayon. Na yung new humanity, ano ang relasyon nito sa words ni Jesus na siya ang magbago ng sanlibutan? Behold, I make all things new. He himself has to change it. But the word is that new spirituality, new humanity. Kaya ang new spirituality, formation yan. Ang tinatawag spiritual formation. Nga inintroduce yan. So dito natin maintindihan bukas ng gabi na ang prinsipyo pumasok sa Sabbathista, pumasok sa lahat ng Baptist, pumasok sa lahat ng reliyon, lahat ng advocacy, it gets into. Sa napakaganda. Kasi it's a lamp, my friend. Paano mo sabihin na mabangis yan? Sa English pa, the lamb that we call beast. Is it beast? When all we can see and the movement that provides your needs and your necessity. So may God will continually impress us na kayo na mismo ang magbasa, kapatid. Kayo na mismo. Basahin nyo, tingnan nyo, kasi huwag kayong mag-rely. You connect yourself to the Word of God. By hearing and by reading, my beloved friends. Prove it by yourself, and you will be happy to know. So ngayong gabi, huwag ninyong kalimutan, please. Huwag niyong kalimutan yung like, kapatid. Then share it. I-share nyo sa mga kaibigan nyo. Because that's the only way that we can reach more people of the right message of Jesus Christ, of the right time. Share, connect, and above all, tayong lahat will go to the throne of His grace. Na sa lahat ng ating masyaran, huwag tayong mag-alala, kapatid. Kasi dalawa lang ang maging epekto na hinahangad ng langit. When they are going to accept it, you achieve 100% of your intentions. If they are going to reject it, glory to God. You still achieve 100% of your intentions. In other words, we have
obeyed Christ's instruction to proclaim, preach in all the world for a witness unto all nations. God bless us tonight. Shall we bow our heads for prayer? Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may-ari ng aming hiram na buhay, ang author and the finisher of our faith, the author of the blueprint of the story of redemption. Thank you, Lord Jesus Christ, for engaging us na makita namin ang katuparan ng iyong mga binibitaywang salita sa Mount of Olive at inihatid niyo kami sa River of Ulai. Aming naramdaman na aming nakikita ang katuparan sa salita ng Ulai at Hiddekel that describe the word itself to the leaders of the world. The Bible is really alive, is presently connected to the prevailing conditions of this planet Earth. We pray for the leaders of the churches, elders of the churches. Bigyan sila ng panaginip, bigyan sila ng pangitain, upang makita at maramdaman nila na ang mensahe na ikaw mismo ang lumapit, physically engages the message to the river, to the mount, and to the island. Lead them to where they are to go so they can learn para matutunan ang katotohanan sa aming henerasyon. Thank you for the sealing of our faith, healing of our all infirmities, and lead our steps forward in preparing to meet Christ in the clouds of heaven. Thank you for healing all our eyes that we can see the movement of the enemy. In Christ's name we pray. Amen. So sa atin, marami tayong mga kapatid sa pangalan ng ating mga dito sa ating radical reconnection, sa radical missions, dito sa Eternity Broadcasting Services, sa compound ng EBS compound, dito sa Baljo Imos. No? We would like to thank the brothers and sisters in Joy of Troy Church. Iyon lang pa ang una, pero marami pa ito kapatid. They will be having a channel in YouTube. So we can join with them. Sila ay maging bahagi ng ating Eternity Broadcasting Services sa ating connection kay Sister Jem, kay Sister Riza, right now in Troy, New York. So mayroon tayong advance na in the coming days, mayroon tayong mga tanong na 10 tanong na related sa ating mga simple lang na tanong sa ating mga discussions. At after the questions, kung sino ang makasagot sa inyo, mayroon kaming ibibigay, ipapadala sa inyo kung nasaan man kayo. Kung dito sa Pilipinas, madali lang kasi may Palawan. May Palawan, may hatid ang premium. Sponsor dito nila kapatid. Sponsor dito ng ating mga kaibigan dyan sa Joy of Troy Church in Troy, New York, mga kapatid. So sa ating makasamahan kay Sir Harry Ismaya, kay Brother Jelly Mendoza, kay Sister Ann Soliano, Raquel Soliano, Jixel Soliano, Bio Soliano, King J. Paclaona, and Francis Pipito. Sa ating mga nangunguna dito kay Eugene Sassing and family, okay, kay Mercy Donairi, kay Jerome Siscon, ang ating primary mover ng radical reconnections in the internet, okay, na lumaganap ito sa kanyang tulong sa paggamit ng Panginoon sa kanyang buhay to deliver the message to the rest of the world. See you tomorrow evening, preparation day. Share this one and enjoy the beauty of God's word. God bless us this evening.